Alam mo yun? Saan hindi mo'y buhay? Lupang hindi. Sunod yung Mexican. Mexican lang magiti. Aman lulu. Di ka pasisiin sa dagat at putok sa sibol. Sa langit mong bughaw at pinatatulan. Awit sa taglay ng inamahal. Nang watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw na kailangan may di magdinig. Ng araw ng wal ating pagsinta. Wala langit sa piling mo. Thank you, Mr. Williams, for the Philippine National Anthem. And now, after minutes of waiting, let's proceed to the main event of the evening. This is the battle for WBC World Right Hand Bulong Barazo Championship. The challenger in the left corner, from Mold Maintenance Department, weighing 130 pounds, wearing Maong pants and TRP shirt. He is a professional record of 3 wins, 0 draw, and 1 defeat. He is Mr. John Emmanuel Bitango. And the champion in the right corner, weighing 120 pounds, wearing working pants, safety shoes, and TRP shirt. He is the former WBC, WBO, WBA, IBF Junior, Featherweight, Super Featherweight, and the current WBC World Right Hand Bulong Barazo Champion of the world. He is the reigning, the pride, the barangay, Palaucan, Luma, Calabas, City, Laguna, Philippines, Mr. Jeffrey, the Crocodile Emmanuel. Thank you. This is being brought to you by Cobra Energy Drink and Mr. William Promotion, the Lucky 7 Corporation. And now, May tambay na. rules. And now referee for the battle, Mr. Shakespeare Gonzalez. Our judge for the bout, Mr. JC Cabaras, Mr. JP Leon, and Mr. Kennedy. Okay na. Oh, alam niya naman ha? Alam na. No eating below the bed. Ha? Ano ba? Champion, pwede pa umayaw. Ano, ready ka na? Ha? Seryoso tayo, seryoso ha? Pag-ingiti, pagpapaalam ha? Tanggalin ang bay na. Okay. Kamay. O, kamay muna, kamay. Yeah. No, ha? No hard feelings. Pag sinabi ko ready ha? O, teka, pag sinabi kong go, go na ha? Wala itong bilang-bilang. Pag sinabi kong go, go ha? Professional yan. Ano na ba? Ready ka na dyan? Telecast yan. Telecast by Mapapanood mo Summer Sports, HBO Sports. Wala. Ha? Pag sinabi kong go na ha? Go! Nakangani po ang ating kayo. Laban mo, kampiyon! Ibaon mo, kampiyon! Ibaon mo! Malakas ang kampiyon. Bumabawi po ang ating kampiyon. Magaling kasi po ang GMA. Huling-huli po natin sa camera. Malakas ang kampiyon. Bumabawi ang ating kampiyon. Hindi pa natatalo. Teka, mukha yata mahimatay ang ating kampiyon. Wala, yan na. Malapit na. Ayan, lalapat na po. Ayan, malapit na. Hindi pa rin. Magaling talaga ang ating kampiyon. Ayaw maglalaro. WBC World Right Hand Bulong Barazo Champion, Mr. John Emmanuel Bitango. Malakas. Talaga sa dito ang GMA. Anong masasabi mo? Bakit ka natalo ngayon ating kampiyon? Hindi, matagal ko nang hinawaan yung heavyweight. Siguro panahon para mag-retire. Dito naman po ang masasabi ng ating bagong kampiyon. Sige. Thank you for watching the WBC World Bulong Barazo Champion. Until next time. Sponsor. Sabi natin mga sponsor.
like to thank Mr. William Ortiz for the Mortiz 7-Eleven production. And the Cobra Energy Drink, the official sport of the PBA. Mr. Jumo Caparas for the special appearance. Fernan Briones. For the Philippine National Anthem. Wala, iba na kami mga taga-Masinag.